Sa isang gubat sa San Diego, may isang kubo na nakatayo malapit sa isang bukal. Dito nakatira ang isang pamilya na pagsasaka at pangangahoy ang kinabubuhay. Isang matandang lalaking gumagawa ng walis, dalawang batang lalaki naman ang nagtatahip ng bigas, at ang dalaga naman ay nangongolekta ng itlog at gulay na inilalagay niya sa isang basket. Isang batang lalaki at batang babae naman ang naglalaro habang inaaliw nila ang isa pang batang lalaking may sakit. Payat ang huling bata at may sugat pa sa paa. Siya si Basilio, ang nawawalang anak ni Sisa. Lumapit si Basilio sa matandang lalaki at nagpaalam na uuwi na siya dahil Noche Buena na at marahil nag-aalala na ang kanyang ina at kapatid, lalo't lalo na't palagi silang magkasama tuwing Pasko. Ayaw siyang payagan ng matanda dahil hindi pa magaling ang kanyang paa at dahil sa malayo rin ng San Diego ay hating gabi na darating si Basilio doon. Regalo ko na po sa aking ina ang aking pag-uwi. Dalawa po kaming magkapatid. Siguradong malungkot sila sa 2 buwan kong pagkawala, paliwanag ni Basilio. 2 buwan na ang nakalipas mula nung nakita nila si Basilio sa gubat na walang malay. Ang akala nga nila ay mamamatay siya kaya inalagaan siya ng pamilya ng matandang kausap. Sige, umuwi ka na sa iyong ina. Mag-iingat ka, alam kong magkikita pa tayo uli. Dalhin mo ang tapang ito at pagsaluhan ninyong mag-iina ngayong Noche Buena, ang pagpayag ng matandang lalaki. Naiyak na umalis si Basilio at nangako siyang babalik siya kasama ang kapatid na si Crispin at ang inang si Sisa. Hindi gaya ng dati, ang paligid ay malungkot at kakaunti lamang ang makikitang parol na nakasabit. Magkausap sina Kapitan Basilio at Don Filipo sa bahay ng kapitan at napag-usapan nila ang bagong kura at bagong alperes. Napag-usapan din nila ang pagkamatay ni Piloso Potasio na inilibing sa sementeryo ng mga insik. Nakita rin nila si Sisa na pakalat-kalat na naman dahil pinalaya siya ng doktor na gumagamot sa kanya dahil natakot ang doktor na mapagbintang ang kaibigan ni Ibarra. Napag-usapan naman ni Sinang, Iday at Victoria ang kasal ni Maria Clara kay Linares. Nalungkot ang mga kaibigan sa naging ending ng love story ni Maria Clara at Ibarra. Hindi rin binasa ni Sinang ang sulat ni Maria Clara para sa kanya. Samantala, nakarating na si Basilio sa kanilang bahay at nakitang wasak na ang kanilang kubo. Walang balita tungkol sa kanyang kapatid na si Crispin pero nabalitaan niyang nabaliw ang kanyang ina. Hinanap ni Basilio si Sisa sa bayan. Narinig niya ang pag-awit ng ina kaya't hinabol at tinawag niya ito. Pagkarinig ni Sisa sa tawag ni Basilio ay tumakbo ito palayo kay Basilio. Masakit man ang mga paa ni Basilio ay tinis niya ito sa paghabol kay Sisa para mayakap lang ang kanyang ina. Binato ng isang babae si Basilio nung akala nito ay hinahabol at inaasar niya ang baliw na si Sisa. Natamaan si Basilio ng bato sa ulo kaya dumugo ito, pero hindi niya ito pinansin dahil pinagpatuloy niya ang paghabol kay Sisa. Tumakbo palayo ng bayan si Sisa hanggang sa nakarating sila sa sapa. Nanghihina na si Basilio sa pagod, sa sakit ng paa, sa dugo ang ulo at sa pagkatinik ng paa dahil wala siyang suot na tsinelas, pero nangingibabaw ang pagmamahal niya sa kanyang ina kaya hindi siya tumigil sa pagtakbo. Nakarating sila sa gubat at pumasok si Sisa sa matandang gubat ng mga Ibarra. Isinara niya ang pinto kaya hindi makapasok si Basilio. Umiiyak at nagmamakaawa na si Basilio pero hindi siya nakikilala ng kanyang ina. Inakyat niya ang sanga ng puno ng balete at kumapit pa siya sa isang sanga ng puno hanggang sa makapasok siya sa nababakurang gubat. Niyakap niya ang ina at hinalikan. Tatakbo na sana si Sisa pero biglang hinimatay si Basilio sa pagod. Napatitig sa noong duguan si Sisa at sa isang iglap ay nakilala niya ang anak. Bumalik ang kanyang katinuan, niyakap ang anak at humagulgol si Sisa. Nagising si Basilio na yakap ng inang walang malay. Matagal walang pagkilos. Winisikan niya ng tubig ang ina ngunit hindi pa rin nagising. Natakot siya at pinakinggan ng dibdib pero hindi na tumitibok ang puso nito at hindi na rin humihinga. Nanikip ang kanyang dibdib at humagulgol sa regalong hatid ng Pasko. Kapaskuhan kung kailan lahat ay nagsasaya, sama-sama ang pamilya, ngunit sila, kamatayan at pighati ang nararanasan ngayong gabi. May isang lalaking dumating sa gubat. Anak ka ba niya? Tanong ng lalaki. Opo, sagot ni Basilio. Anong balak mong gawin sa iyong ina? Ilibing? Tanong uli ng lalaki. Wala po akong pera para ilibing siya, sagot ni Basilio. Gusto man kitang tulungan na hindi ko na kaya. Mahina na ako, sugatan at 2 araw nang walang kain at tulog. Hindi na ako aabuti ng bukas, paliwanag ng nanghihinang lalaki. Kunin mo ang mga kahoy na malapit sa sapa, ipatong mo sa aming 2 at sunugin mo kami hanggang maging abo. May isa pang lalaking darating ngayong gabi. Kapag hindi siya dumating ay hukayin mo ang mga pera at ginto dito. Sa iyo na lahat yon. Gamitin mo, mag-aral ka. Bilisan mong kumuha ng mga kahoy para matulungan pa kita, utos ng lalaki. Nanghihina na ang lalaki, napaluhod ito at nagsabing, hindi ko na makikita ang sikat ng araw sa aking bayan. Kayong matitira at makakakita ng liwanag na ito, tanggapin niyo siya. Sana'y huwag ninyo kaming kalimutan, kaming nawala sa dilim ng gabi, wika ng lalaki. Mahinang nagdasal ang lalaki, tuluyan ng nanghina at tuluyan ng napahiga. Samantala, bago magsimba ay napansin ng mga tao ang usok mula sa gubat. Sinong erehe kaya ang nagsunog? Hindi man lang iginalang ang Pasko, patawarin sana kayo ng Diyos. Wakas.
Si Padre Damaso ay nanirahan sa Maynila mula nung pumasok si Maria Clara sa monasteryo. Hindi nagtagal at nadestino siya sa malayong probinsya at marahil dahil hindi niya nakinaya ang mga nangyari, kaya kinabukasan ay nakita na lang siyang patay. Nabangungot daw ang pare habang sabi naman ng iba ay inatake sa puso, pero ayon sa doktor ay madaling pagkamatay ang nangyari sa pari. Si Padre Salvi naman ay malimit ang pagbibigay ng sermon sa Santa Clara, ang monasteryo kung nasaan si Maria Clara. Pagkahatid kay Maria Clara ay pinauwi na sa San Diego si Tia Isabel. Si Kapitan Tiago ay nalulo naman sa sabong, sugal at naadik sa opium. Namayat at nangitim ang kapitan at nawalan siya ng mga kaibigan. Ang bahay na dating punong-puno ng buhay ay dumilim at lagi na lang nakasarado. Nawalan na rin siya ng ganang magsimba gaya ng dati. Si Doña Victorina ay patuloy pa rin ang pagpipilit na maging isang Kastila sa piling ng asawang si Don Tiburcio habang namatay naman sa sakit si Ginoong Linares. Ang ilang tauhan sa nobela ay nananatiling buhay at nananatiling nakikibaka sa araw-araw na buhay. May balitang patay na raw si Maria Clara. Ngunit, isang gabing bumabagyo, habang binabayo ng malakas na hangin, malakas na ulan, nakabibinging kulog at matatalim na kidlat ang Maynila, may isang babaeng nakaputi, maganda at mukhang birhen ang nakita ng 2 gwardiya sibil na nasa bubong ng monasteryo ng Santa Clara. Siya ay dumadaing, nananalangin sa langit, na sinasagot naman ng malalakas na kulog at kidlat. Kinabukasan, may isang lalaking pumunta sa monasteryo dahil sa report na natanggap tungkol sa isang babaeng nasa bubong. Nakiusap siya na makita ang lahat ng mongha. Isa sa mga mongha ay basang-basa, punit-punit ang damit at nagkwento ng marahas na pinagdaanan. Nagmakaawa ito sa lalaki na tulungan siya at iligtas sa mga mapagkunwari. Ang monghang nagmamakaawa ay maganda at mapupungay ang mga mata. Nababaliw na raw ang babae, paliwanag ng Madre Superiora. Hindi nakialam ang lalaki kasi alam niyang makapangyarihan ang simbahan at mula noon ay pinagbawal ang sinumang pumasok sa monasteryo. Hindi na naimbestigahan ang tungkol sa babae sa bubong at wala na ring nabalitaan sa kawawang si Maria Clara.